One of the biggest tomato I've ever had in my garden. Look at that. Pinitas ko na kasi ayokong masira siya sa ano. Green pa siya, pero kinuha ko na. Ang laki, grabe. Unlike dun sa iba, ganito kaliit. Ito, grabe ang laki niya, Yung mga yan. Ito yung iba. Yung iba, ito, See, kung gaano siya kalaki. Ayan ang difference ng isa. Ito naman. Maliit lang siya. Pagtabihin ko yung dalawa, kung gaano siya kalaki. See, yan ang pinakamalaking kamatis ko sa aking bakuran. Good morning, good morning. Dahil marami akong kamatis sa aking bakuran, magluluto ako ng breakfast ko. Olive oil. And then, it's my breakfast, guys. Sarciadong Itlog. Lagyan natin ng bawang. Mamaya. Ituloy ko muna itong sibuyas. And then, the kamatis. Kasi marami ako kamatis. Ayan. Sarciadong kamatis. Pepper. Black pepper. Nagluluto ng mga talsik ng mantika, pinupunasan ko kaagad. Lagyan ko siya ng fried garlic para may additional flavor. Tapos, magic, konti lang. Daming kamatis sa aking yard, kaya kamatis pa more. Lahat ng klaseng luto using kamatis. I have to use it now. Pinakain ko na nga rin yan, pinapapak ko na lang yung kamatis. Ginagawa kong prutas ang kamatis. It's good for your heart. Durug-durugin ang kamatis, isain para lumabas yung patas.
I'm sure you guys, you know this recipe. Sarciadong Itlog. Ayan. Sarciado. Sakit na ng ulo ko kasi gutom na ako. Ito ang pinakamadaling almusal. Ayan, very ano na siya. Masarsa. Ngayon, lagyan ko ng konting patis para may konting lasa. Ayan, patis. Konti lang. Tapos lagyan na natin yung itlog. Sa sarciadong itlog. Tapos hinaan ko na yung apoy para hindi mabigla. Ayan. Kahit ganyan yan, nutritious pa rin ito. Very healthy. Kasi protein and tsaka lycopene. With lycopene. May itlog, may kamatis. Itlog at kamatis. Paborito ko ito nung bata ako eh. Let's cover it para maluto mabuti yung itlog. Ayan na siya. Luto na. Ito ang pagkain namin noon. Pag wala kaming ulam, wala kaming pera, ito ang pinakamadaling lutuin at tsaka very affordable. Kamatis lang at tsaka itlog. Solve na ang isang buong pamilya. Hati-hati. Maraming kanin. Ganito ang ulam namin noon pag wala kaming pera. Itlog at kamatis. Kasi nung araw, ang kamatis mura lang. Napakamura lang ng kamatis. Kaya yan. Lagyan ko, taasan ko ng konti yung apoy para matuyo konti. Gusto ko medyo tuyo siyang konti. Gutom na talaga ako. Parang gusto ko na siyang kainin. Sakit sa ulo pag gutom. Pagkain ng mahirap. Sarciadong itlog. Unang sahog yan. Itlog lang. At kamatis, sibuyas, at nilagyan ko rin ng bawang, yung fried garlic na siya.
Ayan. Tapos na guys. Luto na siya. Kakain na ako. Bye!